sa June Skyline Life mga pards. So it's Monday today mga pards. Ito nga, kagigising lang natin. Grabe. Okay, so akit tayo later mga pards. Check natin yung ating 4 na panlaro ng Norte. Tara mga pards, lipin natin yung ating mga ibon. Gusto kaya ilagay ng 4 natin. Sana fully recovered na. Try ko. Uy mga pards, may ibon tayo sa labas oh. Saan kaya to? May bumalik na ibon oh. Atin to mga pards, dilawang singsing. Hulihin ko lang muna. Ito na mga pards, nahuli ko na. Ayan mga pards, so ito yung ring number nya. Kaya napansin ko agad, nasa atin ito. Ayan o. So 2020 yung ring nya. Ako labo. Ayan, kita ba? Labo naman. Ang ring number nya mga pards, 2789. Ayan, hindi makita. Ayan, ito yung half ng ring or yung mas maliit na size na ring. Bali, south ito ng 2020 mga parts. Hindi ko lang maalala kung saan ito nawala or paano ba ito nawala. Ayan, kompleto na yung pakpak niya mga parts. Black check. Check natin doon sa listahan ko mga parts kung sinong magulang na ito. Ayan mga pards oh. At home na at home siya. Mga barako pa. Medyo lugon ng konti mga pards. Ayan mga pards, so check nga natin yung ring band nung bumalik today. So bali andito siya sa record ko ng SDR 2020 pairing mga pards. Ayan, so ang number nun is 2789. So tara hanapin natin. 2789, nasan ka? Ayun. Ito siya mga pards. Ayan, si 2789. Bali, ang magulang niya mga pards ay yung ating Beckert, nakakross dun sa Mayorga 330 na ring band mga pards. Okay. Ayan, bali tuloy na natin yung ating pakay kung bakit tayo umakyat. Meron tayong surprise ah. So ito yung 4 natin. Ayan. Sobrang lapit. Ayan, ito si 869. Mukhang maayos naman. 655, mga marako pa. Ayan. Ito si 498 at si Bale. Ayun, so far maganda naman yung dumi ni Bale. Siguro di siya lumabas dito magdamag. Tapos may konting basa. Tapos ikaw, lumabas ka ba? Ayan, may mga buong dumi rin dito. Dito wala, siguro lumabas siya. Ayan yung ating mga pang north. Okay. Subukan natin silang parondahin mga pards. Sasabay natin sa mga pang south na ibon para rumonda. Go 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 go. Go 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 go. Ayun, sumabay. Go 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 go. Okay, ronda na. Ayun, buti naman, sumabay. Ayan sila. Palabasin ko pa yung iba. Dumapo pa yung isa ron, no? Ayan sila. Ayan, bali kasama dyan yung ating 4 na north na ibon.
Uy, lipad ka na rin. Ayan mga pards. Okay. Ayan na sila mga pards. Pababa na. Mga tamad na talaga magsironda. Ayan o. Halos saglit lang lumipad mga pards. So pagbaba na ito, papakainin na natin. Papasok na natin sila mga pards. Then tapos ko na rin pakainin nga. So hindi ko na lang sinama sa video. Ayan, so andyan na rin yung mga pang south natin. Tapos yung mga pang north natin, andito na rin. Ayan, so halos paubos na rin sila ng pagkain dito. So tanggalin na natin. Ayan, tapos bibigyan na tayo ng tubig. Bale, since today is Monday nga, gagamitan natin sila ng DNA cleansing mga pards. So, para ma-detoxify sila. Maalis sa katawan nila yung mga nakain nila or nainom nila, kung ano man yun mga pards. So, ito ilalagay natin sa tubig ngayon. Ayan, so lalagyan na natin mga pards. Dito sa kabila, ilagyan na rin natin para masanay na rin sila. Ayan, so ito yung ginagamit natin mga pards. So gagamitin natin siya for 3 days, so hanggang Wednesday mga pards. And then shoutout nga pala ulit sa aking sponsor na DNA Products. Salamat sa pagtiwala sa June Skyline Loft mga pards. So shoutout kay Pards Roji at kay Pards June Pablo. Ayan. Thank you.